number 153. Number 153 SS Carlos Mama Sir. Bali wala kasi delivery para si Kuya Ma'am. Aware kayo Ma'am, na wala yung delivery na ako. Ano po? Ganito na lang na eh. Samahan nyo na lang ako dun sa labas. Tapos kung gusto niyo po yung nasa likod ng sasakyan para malaman ko kung ano yung lang. Okay? Tara Ma'am. Ano? Iwasan mo. Wait lang po. Nandiyan lang na yan. Dito tayo sa gitna na eh. Yan, sa gitna tayo. And harap tayo doon, no? Alright, harap tayo doon sa camera. And so, good morning po sa ating lahat and sa ating birthday celebrant. Siyempre, walang iba kundi si Ma'am Benedina de la Cruz. Happy 75th birthday sa inyo, nanay. And nanay, matanong lang kita. May ideya ka na ba kung kanino galing yung sorpresang ito para sa inyo? Meron na? Alright, so itong surprise din po na ito na meron din po silang ipinadalang message na babasahin ko na lang po para sa inyo, okay? Alright. Alright, mahal kong mama, bilang isang anak, karapatan din po namin na kami ang magbigay ng kaligayahan para po sa isang mabuting mama na nagbigay ng buhay namin na kung nasaan man kami ngayon. Ma, maligayang kaarawan po sa inyo at hingi po ako ng pasensya na inabot niyo po ang edad na 75 po na wala po kami sa inyong tabi. Alam po namin na naiintindihan ninyo po kami gawas ng sa sitwasyon na kinakaharap ng buong mundo. Sana po matapos na po ang pandemya na ito para po makasama po namin kayo ng inyong mga apo pag kami po ay uuwi dyan sa Pinas. Wala po akong masabi bilang isang anak niyo po, kundi salamat sa lahat ng sakripisyo niyo sa aming magkakapatid. Na kahit dumating yung punto na walang-wala po tayo, di niyo po kami sunuguan ni Papa. You're the best mother for me, na kahit malayo po ako sa inyo, andyan pa din kayo para sa aming magkakapatid. Kahit sinasabi nyo na nahihirapan na kayo dyan sa bahay, sige pa din po kayo. Nakasan nyo lang po ang loob nyo, ma. At huwag nyo pong pababayaan ang inyong pangangatawan. Kayo ni Papa. Di ko man masabi sa inyo sa personal, pero tandaan nyo po na mahal po kayo ni Papa. Ito pong aking sorpresa po sa inyo, kaya hindi ko po kayo napadalhan. Sana po man mapasaya po namin kayo ng inyong mga apo na si Andrea and Cassie. Ingat po kayo lagi dyan, ma. Magkakasama din po tayong lahat. God bless and to all our family always. Once again, happy 75th birthday, ma. We love you so much. Nagmamahal, Arde. Ayan, palakpakan naman po natin si nanay. Ayan, Nay, baka may message ka na para kay kay Ma'am Arde and sa mga apo ninyo. request sa everyone na sabay-sabay din po natin kantahan ng happy birthday ang ating birthday celebrant. Alright, kantahan po natin si Nanay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung mabilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, and nanay, meron din po kayong cake na nakahanda dyan. But before you blow the candle, nanay, wish na lang po muna. Alright, and 1, 2, 3. Ayun, once again, happy 75th birthday po sa inyo, nanay. And picture na lang po.